Mga idol, continuation. So ayan, ipa-power on ko lang siya. So check natin na may sound na yung speaker natin na ginawa. The Bluetooth device is ready to pair. Ayan mga idol, okay na. Ibig sabihin may sound na to. Hindi ko lang siya mapatugtog kasi wala tayong ibang magamit na Bluetooth. So wala rin tayong extra USB. So ayan mga idol, ibabalik ko na lang to sa dati ng pisto.